installing RC Racing single shifter converted. Purchase your tracks today. Lock natin. So buo na po ang ating right side. Purchase your tracks today. So next is left side. Hapon na nag-lockdown no karon. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. So ilagay natin to. Ayan. Tapos lagyan natin ng spacer. Tapos lastly is the bolt to. 1 inch ang haba. Estimate lang po Estimate 1 inch ang haba. Ayan. Lagyan ko na lang ng washer. Okay. Pwede naman walang washer. Yan. Okay. Yan. So, kakabit natin to dito. Ito sa gitna to spacer, so parang ganito yan. Siyempre ganito racing, RC Racing, tapos nakakabit ganito, pero lalagyan natin ng spacer para angat konti. So
magiging ganito ang tsura niya. Ayan. Ayan. So install muna natin sa bahay or sa kwarto natin or sa sala bago natin pupuntahan ang dun sa motorcycle, para at least hindi tayo mahirapan dun, diretso na lang. Pero yung mga spring sa brake, doon na natin gawin, para dito pa lang at least di masyado konsumo ng oras. Okay, so cut ko muna. Hirap nito. So pasok muna natin to. Ito. Lagay natin sa dulo. Higpitan natin. Siguro tayo yung higpit para hindi mahulog. Next is dito. So ayan. So gagamitin natin is ang washers, itong red. Yung spring niya. So pasok natin dito. Ayan. Tapos spacer is ganito ang tsura. Ayan. Tapos ang allen bolt naman is ito. Ito gagamitin natin na spacer. Ganyan po itsura. So ilalagay po natin niya dito yung spring. And dito po natin ilalagay yan. So ipasok natin to dito. Ayan. Tapos ang return spring dito natin ipapasok ng isa. So ganun. Ayan. Kuha tayo ng allen na ganito ang size, at saka spacer yung pula. So may kinabit na ako. Ito. Pasok na lang natin. So ito na itsura niya. So kinabit ko na. So ilock natin. Ito yung allen bolt niya. So pagkabit natin is paakyat dapat. Ito. Ito yung itsura. Ayan. Okay. So next ilalagay natin is ito. Para sa spring to. So dito yan sa likod eh. Diyan. Ayan. Ayan. Higpitan nyo lang. Tapos ganun. So itsura nyan is ganyan. Okay. Tapos next is brake pump. So sa brake pump naman is ito. So may lock po siya, tapos washer. Kakabit natin yan dito. Papasukin sa loob eh. Diyan. Diyan. Ayan.
So Allen. Ayan. Tapos lock natin. Ayan. So tapos na ang right side natin or sa brake side. So ganyan po yan. Okay, so ikakabit na lang natin to. So kakabit natin to. Ito. Yung dalawang malaki ang kailangan. So next, ano ba to? So papakita ko paano ikabit ito. So So kunin natin yung pinakamalaki sa dalawa. Dito. Wala nang iba. Ayan. Tapos lock washer. At saka apakan. Ayan, ganyan pag install ng apakan. Okay. Lock natin. Ayan. So buo na po ang ating right side. Ayan na po. So next is left side. Okay. Face out daw ang RS boss. Daw. Kami yun GTR no? GTR na daw. Amin. Hindi. Ang mabati ba eh? Kasi Karena kalau swimming di Lebagon mapasang di Kasawan magaan.
RC Racing single shifter converted